Yan po, magmimix po tayo ng pang waterproofing. Bali sa isang 4 liters na pang waterproofing ay halo ng semento na 7.5 kilo na ang semento. Kami kalahati lang muna gagawin namin, so 3.5 na semento kilo lang. Ayan na po, ihahalo na ang kalate. Oh, kalate lang. Gagawa tayo ng sesame seed. Wala pa sa kalate yan, bre. Basa ko pa. Ito na? Oo. Haluin lang po ng maigi. Pre, yung short mo, pre, waterproofing mo rin yan, ha. Yata. Ang galing-galing mo talaga, Dexter. Yan. Supportan mo naman ako. Haluin lang po ng haluin ng maigi. Ba, tatakbo ba ng kongreso? Mag-inom na tayo. Ha? Sabi na, mag-inom ka mag-samo. Tayo mo lang ako. Sama mag-inom. Galit-galit na eh. Ganda-ganda ng pakiramdam ko pag inumin mo pa ako. Doon tayo, tequila ka, oh. Sayang mo, bre. Dapat konti-konti lang lagay mo, ano. Natatagalan siya. Yan, pagkatapos po niyan ay pwede na po natin siyang i-roller o kaya i-brush sa wall na paglalagyan ng... Brush na lang? Hindi, i-roller. Malaki yan. Bow. Yan po, kailangan lang po durugin lang po maigi yung semento para pag hinagod ay wala pong buo-buo. Haluin nyo lang po siya ng maigi. Ayan na po, pinapahid na ang waterproofing. May kakating na po siya. Sabi ko sa sulok, pre. Ihawin mo na yung mga ganitong damit. Yung ganito pinturahan mo. Balik na roller na gagamitin mo, pre. Ano naman, ang design yung malaki. Ba't papunta ba mamaya? Hindi papunta yun. Makalimutan tanggalin yung ano, bracket. Ito meron, diba? Isa lang mo sa baba, pre.
Inuuna po natin ang pag-cutting. Bago pa tayo mag-roller. Dapat dito sa lalim ng sapatos daw, pre. Ganyan lang po ang pag-waterproofing. Para lang din nagpipinta ng bahay.
Yan na po ang unang coating. First coating. Hintayin lang po natin matuyo ng konti at patungan pa po natin ng isa. Wow. Saka na. Hindi magsalita. Normal din to. Yan na po ang pangalawang hagod. Or second coating. Para sureball ho tayo na walang Tagas. tagas. Hindi makakapasok ang mga elemento. Kunong hayop, mga elemento. In English, the element of yours. That's all. Ganun din po ang gagawin natin. Hagod-hagod lang din. Hanggang sa matapos po. At dyan po nagwawakas ang aming pagwa-waterproofing. Thanks.